Vlogger na ko rin ay. Takta ng aliyan na ay. Vlogger na po to. Vlogger, TikToker. Kau ba na to? Palit ko tambal na eh. Apa nila man ko? Paano grupo sa kuwan? Kakatay. Kuwan nga na sa hall. Yan yung painom ba? Utangan na taktakan. Dapat bisa mag-vlog. Tanawag daan kay maligsahan dyan. Tao Sara. Sara? GG na. Ito na kayo Dulong Hotel. Tropa nga silog. Bawa sa pagi ron. Oops, likay. 116. Ha? Bawa lagi? Mas tulong ra, cilung ra. Para ito mga tropa. Ang taman. Palit na gas itong kinahalanon na itong bossing asan ito doon kadunga ay mula ubay na lain-lain magkagidya ay arang ka okay bitan ano eh libre na yung mga duhabo gabihin naman ang muli mga alas 6 dosing